Sagudayin nga rin ti surat. Di pagkasalitaan, di pagkayam tayong, yanan. Pagkayam tayong nelya ka na pauluan, agbabawi ka no. Idi, kalman lang. Idi, kalman laeng manunimi, tay naklun kon ti panagayat ni Bobby. Ngamin manunimi kat ayetek unay, agsibot ta talaga nga nariknak day ta nga ayat keng kuwan. Mas dawa nakidi nga no apay nga kinayatnak kat sa anak mo na makuna nga napintas. Estudyante pa lang isuna manong naming inaunang iti siya. Wan nagsardeng ka nung amin idi, tawan ti pagbasa na. Ngayon itatada pagbasanan, iso nga intuloy na matilag tinagbasa, idin to ta siyak manong naming kat agtrab-trabaho akon, mga opisina akman. Sa kuna tatatang gininana, mga opisina kan ng boyfriend mo, estudyante pa lang. Ang abalitang, ta-actor postumet, engineering di kurso na, may kamanunan, may porchirton, di duwan tupay nga atawin, santo mag-graduar, santo gatik itibar. Board ko na yun. Nag-take the board. Di barket ko abogado. Ay, kasta. Pinaklon ko manong nemi ti panagayat na kat kastaon iti ragsak na. Pinapudno na manong nemi na arakop nakpakidi kat isot ti damo muna. Damo nga umuna. Isot umuna wano damo nga panakariknak ti bahara da kiti bibig na Bobby. Huwag lang nga kalayon, ha? Kalayon nga. Nga arakupan na, nga agkan na. Kapay man. Di kayat ko, ket, maaramid to lang dahil tanaw, nag-asawatan. Okay. Gagangay nga ta, kasungsungpat mo't panagayat ko. Ket, kan kahit ko magkamaramanan di kiti lips mo. Rabiin, nagbasa ka pa yung nabigat. Inak pa yung mga bisina na bigat. Sige nga natin. Inak ka natin. Di magderek mat kinuyok ko aking katiri daw manong nemi ti makatakas inarakop nakmanen sana inakkan di kiti bibig ko. Tsaka dimot ko na kengkang tsaka iti kasta. Good night kiss. Kasi kabi ko naman natanang arakupan na sa mo. Sorry. Ulitek. Kayat ko, respetaran na, sa anak nga natay basbastusin. Hamat kinabastos din namin ko, Uwain saan kinabastos nga no, masubra mati. Ora ano to kayatan, no, magkapag-asawa ta. Lawag? Yes, ma'am. Napingard, ma'am ko na. Yes, ma'am. Yes, sweetheart. Good night kiss ka no. Nalpasan. Ingkan. Natalangang tag-drive, Tapanag motor mo. Ito bisina manong nemi madlaw ni Ani. Wow. Ibang-iba ka ngayon, Anong ibang-iba? Sa balit postura mita. Ti purma tarupam. Naragsak ka. Apa nga naragsak ka? Kinaklun kon. Di Bobby, di Rabi. Oo. Talaga amat nga ayatek. Kinpatsak nga ayatek nak. Di na naman na nangarap na kinibibig mo. Uwin, ori lang namindo ako. Tinapaot, ito pagkapaman. Bakit kuha ng jaketikas dyan. Sabi di mo kaya? Kasan no, masulisog kami. Mayanod kami sulisog. Kasan no, mapasamak ka na kami. Gaya ayat kayo, met. No. Hamping nga sigurado, no ta kami matlaing, tagkatuluyan. Saan ka sure tariknam? Sure ak tariknak. Ngayon, saan ko sure, no ta kam tumatla tagkatuluyan. Tapay. Di tayo amunot mapasamak ito, bigat si kamat. Okay. No, naragsak ka nga dawa. Sabi ko mga arot, takay tumalatag katuluyan, takay tinaikari, naitadhana ako na. Dito rabi, manong nemi, tawagan nak.
No, adamo nang adako nito sila ko. Kumusta? Gusto eh. Nagmalmalim ng opisina. Sika ngay. Gagangay ti estudyante. Sumrak iti klase. Ag-review, ag-adult election. Namuna kit engineering. Kaya so na kinahit mo kurso di sa paglaingam. Ewan gayam. Mabaling ka din yung schedule ta ti date, ha? Date, schedule. Awan trabaho, awan klase. Malim ti Sabado. Paparanta. Dag dinner. At pag dinner mo kanyak, ewan na niya. Agawin sakti date, o magkawin kwartak, mang namnamak, karagidagad na kanya. Ano nga tanong Sabado kin Domingo kay tagtrabaho ka? Ano ka matrabaho eh? Di ba? Dati-dati kung pasada ka tricycle. Aman. O, di ba yan? Sabado kin Domingo, pasada ka. Problema kita, awanti baling ko ngay pasada. Awanti bakante. Kaya nagsapol ka. Bam na tsak tagsapol di bakante Sabado kin Domingo. Ta, i-recommendar ka. Alamang nga ron. Sige. Itong bigat, mamom to. No, at dahil recommender ko kayo ka. Sabado kin Domingo, ha? Nabang ko kinasalita, ti kasinsin ko nga ta tricycle na mano. Sabado kin Domingo kasin? Sabado lang, ha? Domingo kita, adaw may mga ipaspasada. No, ti Sabado, no, masadutak, nakabakante. Sige. Ngayon nakas pagarigan ta masad tumod di mangipas pasada Domingo di Sabado kin Domingo kin kuana. Sinadya ya? Boyfriend ko. Estudyante pa lang kami. Kadi. Estudyante di boyfriend mo itinto ta mga obisina kan kasi. Duwang arod nga aldaw manong name nagpasada ket idi malem ti Domingo tinawagan na. Umay kalaan ti balayo? Apay? Kaya update ta. Di ba nagpasadong nga rin? Sikat pasahero. O paano ta? Kaya dumit man pati beach? Sige, nasok ko na. Ewan kam nga rin di beach resort, manong nami, nagkibin kami. Nakahabawan di init. Diyan tagagtukaw. Hindi kapag tugaw kami manon na yung biniglanak mo't manin nga inarako. Uy, anak ko. Diyak ka di ko nakan ka? At saka ito ka stop. Sorry. Narugso ka unay. Katsi ka. Di ba ka di kaya? Tiya na. At the hotel dito eh. Kako. Lo. Sorry ha, napagsawang ka di kako. Diyak pa kahit nga napapasamak ka na ta. Tapi man. Di mo ka di kayat nga virgin akto yung kasar mo? Namambaling na ako makita mapasamak ka na ta eh. Tapos no, mapadasan mo. Mapadasan tan. Diyak tari gagayan nga mapadasa ko. Ano harto brata to eh. Di agsasalita ta. Buyan ti panagtabon dyan. Panagburak na giti daluyon. Buyain ta na giti. Buyain na ito ang tabon ti init. Nandiyan. Ikigamang na horti ng ima ko. Sige, hasti nga ron. Sakbay nga araw, kupang kakimbisituin ka, ipakatak mo muna. Tadahang nga mabigbigla. Kaya doon tsak nga rot kayat. Doon tsak kayat ko na. Kaya tagpakpaka siya ka. Kasla kumay tayo. Mabaling ka ding agkak di giti lips mo. Hanagor ararakupin. Ika naman lang nagituaping-ping ko. Kastoy? And then, eto, nakakidem ako. Amarik tumuten ti bara, ti lips naman. When? Gusto na. Nakaimimas na kiti lips mo. Katsi ka. Labang lumat sa naong, tsak magduminom ti arak, anak na sigarilyo. Good. Among dati ti may isa nga nangayatakin ka. Saan ka sigarilyo, saan ka uminom ti arak. Very good. Nasingpat ka. Nagwapo ka. Imbag ta kinayat na, kat sa anak pag-ama ko na nga napintas.
Ngayon para kanya, Nelia, sikat kapipintasan dito lubong. Mayin sa mapay. Ti ana, ti kiss. Dito ito. Sige. Stone, makapapaot. Dan. Kawit dan? Dahil hotel. Dito ito. Yung tumaminsan, ayaw anak, sa anak sumusurot. Mukha sa ibagbagaw. Dito ito. Diya kahit takas-takasan nun, no, maalukoy mo tirik na. Kahit, no, maalukoy tirik na mayan. Tam no, ba't paano tayo mapadasan tanti amin? Ngayon kas di manong naming nga saan ko pinagustuhan ni Bobby. Aging gangin, di ba isa nga Domingo manong nami pinagunyan nak ni nanan. Ay, Delia, doon sa ngailib. Sino nang? Ni Bobby? Babae. Nikasinsin mo nga Agnes. Ha? Kasin! Kasin, kamusta ka? Oo, hindi kasinsin ko nga nakapimpin na salata. Sika, ha? Ori sika, napitas ka man. Yung maguri ka. Napimpindasak nga amang nga peso kem sika. Sabi nga, di mo, ayusan ba si Tirupa? Di langam. Tatak di balay. Agsalon ka. Kaya papindas. Ang tawang buhok mo. Supay paggastuan. Natural dato nga langak. Sika madlaw nga talagang agpas sa salon. Sumsumrak ka ti salon. Sika ngay kasi di trabaho ke. Ano trabaho nga minche Manila? Kita receptionist. Iti hotel. Dakil nga hotel. Siya iti mang-entertain ka na kiti sangaili, customer. So, ang kasta lang kawa na. With personality. Nakabakasyon ka man. Kaya mailiwak nga rod keng ka. Kaya mailiwak ka na kiti naganakan niya kang kakapsat ko. Kaya sika nga kasinsin ko. Kada boyfriend mo? Kadan. Sika nga ado. Hulo. Hindi ito No, ada ko sunada. Kahit nakmat, huwag mo na ka. Saan ka virgin na nala? Kaya natural. Napadasa ko, naraman ako. Manumot na lalaki nakaramangkin ka. Okay na. Di mo mabilang. Kasi nga, the boyfriend ko nang pinapasama ka na kami. Tadagbat kaya. Sa akong dula ito ti amin-amin ko, no makapag-asawa kami, tadak sure, no isot ti maasawa kung saan. Neraramit manong naming may ni Bobby. Yang mamukeng ka di boyfriend ko. Estudyante. Pailang. Di Bobby. Hi, Bobby. Ni kasinsin ko. Ha? Kasin ko. Hi. Naganikasin mo? Bina. Bina ka din. Ang sabi na Bina din magamitay. Basta Bina, tinagan na. Hi, Bobby. Nagkasa dati kasinsin ko. Naka-boyfriend ti kasken ka. Wapo. Thank you. Ana, umay ka man. Di ba na-date tayo ta? Adaman na kasin ko eh. Ipospon na. Oy, na-date yo. May atak batlat na nagbaling at chaperon. Yung manatlugan tayo, motorsiklo. So, natlugan ko. Adda kotsek. Iso pagluganan tayo, sakti driver yo. Lain kaksungarot agsukatin. Kasin, sakpalat mang entertain kini Bobby. Nabaganak nga rin nagsukat manong na yun. Ni Bobby, iti kinaabay manong name iti kasinsin ko. Idin to luganak, nagtugawag iti likod ma. May iti pa nagsasalita da. Kasalasadak mo ito kadwa. Ay, iramandak mo ito salitaan nyo. Sumawat ka maglat akasin na dumang-dumang issue. Issue politika, issue may pagngaptiin naman dita. Manong nemi, nagkukuyok kami nga rin na talo.
ket ni Pinang kasinsin ko manong nemi tinagbayad iti restaurant. Iti nagpakada manong nemi ti kasinsin ko nga mapan iti siyan. Okay ti kasinsin mo Ano nga okay? Talagang okay na okay. Kanyak kadyahan nga okay. Hanggang magpadpadot ugali. Huwag nga ron. Tikat pa nagkasinsin yung hang padpadot ugali. Prangka iso na. Hanggang mabmablag. Sige. Sudetan. Rumor tayo. Kawit tayo. Iti madlang balay manong naimit na gawitan mita sadya nga inala ni Bobby ti motorsiklo na. Bobby, thank you kuna ni Bina. Yeah, Bina. Okay. Ayun. Thank you mata. Inakaroon. Wala babay kiss yun. Ha? Kissan mata. Goodbye kiss. Hanin. Kapay. Natulagan mi. Mokon. O sige nga rin. Iti saan ko nga amo manong naimi agtintinawag dagiti doon. Nasintirak manong naimi di tawagak ti kasinsin ko busy. Iti tawagak ti boyfriend ko busy. Iti matawagak ko manong naimi ni Bobby. Wow, nakabisbisit sa phone mo itaya. Tawag ka tawag, nakapapaon. Sino't kinasalitang? Sino't timawag? Sikat timawag o tinawagan na ka? Sino't timawag? Sino? Di kasi simuan? Ni Vina? Kada na nagsasalita nyo. Na naglaing sumarita. Nagatut amuna. Sige ko gura pa wala naman. So, as dyan. Kaano pa yung kangkalain ka nagsasalita? Ito lang. Diyan ka nga rin kasanong namunat number ko. Hintad mo ka ha? Diyan mo hintad, di namat dinadawan. Nakalan ako mga rod. Diyan mo na mo. Diyan mo nga rin sinaulusog, nakalan na. Sige nga rin. Okay, bye. Sige. At dadakas nga nagparik na kanyak manong na yun. Why? At dasamad pa nagkursunada ti kasinsin ko ti boyfriend ko. Aggaagaw sa amin ti boyfriend ko. Ay, aggaagaw sa amin ti kasinsin ko. Ni More kaya't kumamit ni Vinang agawon no. Napudno kanyak ni Bobby. Naibagag na ito yung manong name kining ani nga office mate ko. Gwardya ka nga ron Narigatan, maagawang ka. O, antimaramin ko. No, dadakay kayat ni Bobby ni Vina. Siguro agad kaskeng kuha natin kayat na. Sana kas kanya ka, medyo napaidam. Tapay. Noon namin anon nginyawis kanyak ni Bobby nga, check-in kami nga, no way. Kura nagbinisito kami, pagbiit. Apay, hanga na imas na ginibibig na. Mamet, ang jakla kayat ti masulisong. Friend, masapo lang maramanamon. Apa na ramanamon? Amat pakidya. Agpadpada ta. Sa akong tulit ti amin-amin ko, iti lalaking no malpasen ti kasama. Diyan nga rin kasinsin mo, makaadong experience na. Ato kanong nga lalaki ti ramanan. So, amis mo nang imbaga, kursunada na ti lalaki, talagang aramidan. Nanana, delikado nga ron. Ang mga mano talagang maagaw na ti boyfriend mo. Katagpay sumanong name makalawas pa ilaeng ni Vina dito lugar mi idiad na manginsan kanyak ti picture. Picture da Vina? Kani Bobby? Iti may isang restaurant? Nagsinsinubo da? Picture ken video? Nagpasaklot pa yan
Vina? At dada itinay nga lugar nga to tao. Anong tulakid din mo, imbaga ni Bobby ang check-in da. Baka ni Pabina nagbayad, di pa nag-check-in da. Baka iso naggasgastos, dahil nga Vina. Diyak mawatan tirik nak manong nemi takalpasan nga nabuyak ka ng kurigidya yung picture ken video. Nagpaklebak, iti kamak manong nemi kat nagsagsagin. Bobby, narukop ka. Ako nagtupay ngamin. Wapakit ngamin nga niyam amok ni Bobby iti kasinsing ko. Narananamat kami nga kada ni Vina kiti sumati. Yomay ni Bobby dito balay. Nagsangsangit ak manong nemi ba nakanakadlawa di nanang kaya di kakabsat ko iti kabigatan. Kaya nagkasangsangin mo. Ni Bobby kini Vina nanang. Hala, apay. Inagaw ti kasinsing ko ti boyfriend ko. Pag ko naman ginagaw na. At yung patulog na kanya kang picture, kang video. Katawagan man dyan boyfriend mo, no? Isudan ka na yung ni Vina. Hakanin na. Bamon. Nagalas ti ugali natin kasinsing ko. Amo na ang boyfriend ko. Api nga agawan na. Kit boyfriend mo, api kinayat na. Kasi dyan ti kayat ni Bobby. Kasi ni Vina ti kayat tisap sa pulan ng babae. Kib na kib. Baka dapikit napasamak ng nanan. Ito pisina manunemi nadlaw ni Ani Tilangak. No idi kat naragsak ka. Gamita kat ne, apay kasda lang gamita. Bimudno tinagparik na kanya. Ne, Ani. Kaya hindi pa naging bagang mga gwardya akti boyfriend ko. Tapay. Adan. Pabuyak kang kuha na ti picture manunemi ken pangbuyak kang kuha na ti video. Nagsalita kayo. Sino? Kini Bobby Uno ni Vina. Pinkam. Anapay lang nga pamanik na kumakanday talaga rutit. Tawagan. Tano ilibak na. Talagang luklukwen na ka. Tinawagan ka rin ni Bobby manong name. Hello, sweetheart. Sweetheart? When? Sino sweetheart mo? Sika, gabata sika ti girlfriend ko. Nag-girlfriend mo pa iti kasinsing ko? Ada ng picture ka na kayo. Kasi dyan ti klase ng babae ti kayat mo, di ba? Nag-hotel kayo? Naramanamon ti kasinsing. Nelia, ka. So, ang batang nagsalsud ko, adan na pasamak yo kini Vina? Adan. Hayop ka. Sino ka na kami di kay kayat mo? Ngayon mapisalud-sudak na sino ka na kami di kay kayat mo? Uray bagang mga siya, kalpasad tikas na hinaramin mo. Sakbay ng sikat mga isina kanya. Siya kunti mga isina. Kengka. Tasang rubing nga ayaten, tikas kengka. Bye. Tawag na tawag, manunemi ni Bobby, nga manya kumapay tinaskan ng ibagana. Saan kong ng kaskaso, manunemi, nga nagsangsangit akit. Anak, di mo ko maitulo kung maapektaran ti trabaho, tikas na napasamak yung ni Bobby. Saan nga rumpay? Naisukit namang dadailan ti biyag mo, tikas na ti klase ng babae, ay lalaki. Nasa at sikat ng isina. Wala nang. Tsak itulok ka madadahal ti biyag ko. Gapulang ito tayo nga lalaki.
Sige na, may luluwag kong duman lang di amin. Inawagak ti kasinsin ko manunemi. Hello, kasin. Agago ka nga kasinsin. Insen akon. Kat nawaya kayo. Sino? Insin akon ni Bobby. Kat nawaya kayo nga duwa. No gusto ka awang kayo? Awan kami. Isugan na kayo. Agpapas kayo. Aramidon niyo kay kayat ko. Awan ang bibiyang ko. Anong nemi iniliwag ko ti amin pinagbalin ko abisi ti bagik. Uy, uri adak dito balay manong nemi isang pet ko ti trabaho. Mang isang pagtak ti trabaho wag tapnog bali na kabisi. May sa dua talo nga bulan tinapalabas. Video awag kanyak ni Bobby. Hello, ano ibaga? Mabalinta ka ditag sinublanan. Awan kami kinivina. Diyak kahit ugali na. Nagkaro. Selusa. Insin ako. So mabalin ka tinag sinublanan. Nagbabawyak tinarabin ko. Pagbawyak di amin. Ikanak kumantahan na ter chance. Kinansel kong titawag manong nemi. Inidab kong mo saan nga makatawag. Agsinublanan. Agbabawi ka no. Ay, ang arumbeng na yatan tikas ken ka. Saan nga nasken nga may kanti another chance tikas ka. Sinaktan na ke. Awanan ti ayat amarik na ken ka. Tawag at tawag, umay nakpay darunen dito pisina manunin. Di ka di mabain. Saan ka na kaya? Tiyagon pa ka na tikas ken ka. Please give me another chance. Tawag lang nagbasol, makalipat. No talaga ko mga napudot pa nagayat mo. Ure man nung abina ti mang sulisog ka. Narukup ka, Bobby. Saan rubing ayatan ti kasken ka. Mabali mo ti pumanaw. Di ka lang mabain. Pilit mo tawagin kung saan ka nakayat. Aging ka manuneming itibay sa ngarabi imbaga ni nanang at sang ilig ni Bobby. Rudy kanot na ganda. Rudy? Imbaga rabiim. Nelia. Di ba siya di gayam ni Bobby? Kaya nakita tanto namin dua. Ano masapon mo? Kinabudno na saan lang ngayon ni Bobby ti nadaan ang adagos ti krasken ka. No ti katsak. Agayat ako ditin. Ngem kung nakanyang ni Bobby, na isod at propose. So nga gusto ka, tagayam ko. Baka agpadpada kayo man, tagayam kayo. Hanggang magpadpada ka ni Bobby, nung magpagayam ka ni. Kasi di kasinsin mo. Agkasinsin kayo nga, hindi ka agpadpada, di ba? Nagka nakitinteres, kalpasan nga naamuak, nga awang kayo ni Bobby. Imbaga na kanyak, ang sinublahan kayo nga, sa mumat kalong akayat. So, ang tuyak. Tapno, ibarik na kang katiyo ng pudno nga panakayat ko. Saan nga na kayo ni Bobby? No dikat data ko ma. Data kagasa. Manong nemi inarim nakngarod ni Ron. Irin to tani Bobby, manong nemi adarigi di gundaway nga tawag ore na bartek. Nagbali na mamartek. Sigon kini Rudy manong nemi kit nasusuro ni Bobby tila ginumiti arak kadag sigarilyo. Sipud idi tasaan ko na kayat iso. Hanggang nga siya basol na. Huwag nga ron. Baka ni sardin na pa ito agbasan. Kapilitan na. Takas tamat yung teramidin na. Sayang, dagiti tawin. Hambad lagay makapagraduar. Di sinaya ng kwarta. Huwag nga ron. Nabiyakanyak. Adamatan pagtrabaho. Makapabisita kasken kayo. So nga,
No kinayat mo ni Bobby, mas siguro kayat nak. Gabutan ni Bobby, hindi ka nagbasbasa. Siya kat mangup opisinan. Harodi, mangurit ako mapit sa magmanong abulan. At dalag ka na yung magtirik na. Sige, makauray ako. Nagigang makatawanan nga agar-arim ni Rodi manong nemi, idi naklon ko isunak at kastaon ay tiragsak na. No idi kat naarakop nak kan naagkanak ni Bobby, idi ta sungbatak isuna. Ngem saan manong nemi kini Rodi. Manayin nga, thank you. Sana impakada. Mabaling ka di nga nakupen ka. Sige, mabaling ka di angkak di kitilips mo. Sige. Yan tangay ka nagpagpatatamat ka ng mga opisina. Umay kanto mga sasawa. Ibagak to pinata kadananan no nakunada. Si kanto ang desisyon. Kaya't kundi kasawa. May sagananta ka na yung bangunin ta ang mapilya. Gabutag padpada na pintas ti trabaho. Nagtungpalan naman nung name da kami matlaeng kini Rudy, tinagasawa, idinto ta ni Bobby, agbabawi ka no. Ngem, agbabawi nga agpaiso, naban na matindi na dahil tibiyag na. Sana nga na ituloy pa tinagbasa, nagbalinan nga ba, buong ti uro, ti pamilyada. Nagbalinan nga mamarte kiso. Bagbagam to di kasinsin mo. Ay kasinsin mo. Di gayim mo. Gayim ko iti sanitan. Takas di matintibisyon na. Kinunamit manong name ni Rudy. Katwen, naragsak kami manong name, kat yakot sa anak na agbabawi nga ni Rudy, tinaklon ko, ni Rudy tinagbaling na asawa. Nasaan ka ni Bago? Dua, digiti anak mi manong name, kat naragsak kami. Gusto nang ti dua ko nak kumang mesa kanupay gabuta dua babae. Awan pa'y lalaking anak mi. Barbaring no yun. Karito't sumarunong panaginaw ko, kat babae, lalaking ton, tapos magustuhan tumat na asawa. Ito nga ron, tipagasalita manong, kat thank you, tilaik mo nagibasa, kat sabi ko tatamat na ibatit nga adal, liwliwa, kat pagsarmingan tibiyag, kada kita'y padak na nagbuya. Tuy agyaman nga pagayam mo, Nelia.